Samantala, arestado naman ang isang 42 anyos na lalaki matapos umanong magnakaw ng aircon sa isang bahay sa Binmaloy kahapon. Ayon sa investigasyon na diskubre ng isang 64 anyos na ginang residente ng bayan bandang alas 6:40 ng gabi na nawawala ang aircon na pag-aari ng kanyang anak. Ang naturang aircon ay tinatayang nagkakahalaga ng 16,000 pesos. Agad niyang ipinalam ito sa kanyang anak at nagtungo sila sa barangay upang humingi ng tulong. Sa kanilang pagharap sa suspect na residente rin ng Binmaloy, natagpuan nila ang nawawalang aircon sa kanyang kustodiya. Dahil dito humingi ng tulong ang mga biktima sa otoridad upang ipaaresto ang suspect. Kasalukuyan namang nasa himpilan ng pulisya ang suspect at ang na-recover na kagamitan para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. IFM News Express. IFM News. IFM News. IFM News.